dinner, dinner. Ilabas mo yan, makakaalit mo yan. Ay, tara. Tama na yan. Tama na. Survivor lang kami. Yan, walang camera. Solo na, kulani. Kulani ba? Kulani. Next, on kulani. Episode 1. Ang mukha mo. Nakunan talaga sa camera yung mukha mo. Tingnan mo yung mukha mo sa salamin mamaya.